Very important po topic natin ha. Paano babawasan ang manas, ang varicose veins, ang vein circulation. Napakahalaga nito. Kung meron kayong varicose o pag tumatanda, ito talaga problema natin. Kasi ang problema natin kung maraming varicose veins, minsan hindi po maganda o maabot sa pagbabara. Merong mga deep venous thrombosis eh. Yung nagbabara yung dugo sa vein, tapos pupunta sa puso. Medyo delikado yun. So, kailangan natin tong tips natin, 12 tips para sa varicose tsaka sa manas. Number one, hindi maganda laging nakapirmi upo o laging pirmi tayo. Yan ang cause ng varicose veins. Bukod sa namamana, yung laging nakatayo, security guard, sales lady, na magbabaricose. So, yung lagi rin nakaupo, kaya dapat paggalaw-galaw. Keep on moving. Yan ang turo ng mga TCBS eh. Naklisa? Kailangan sasabayan nyo rin ng mahabang lakad. Pag nakaupo, ipapump nyo lagi yung paa nyo o igagalaw nyo palagi. At pag matagal namang nakatayo, eh dapat lumalakad din. Hindi isang posisyon lang. Okay. Number two, bawas sa alat na kinakain. Pag mas maalat ang kinakain natin, magmamanas tayo. Ang Pilipino talaga, high salt ang diet eh. Mga toyo, patis, dun tayo sa mga low salt alternative, di ba? Yes, pag pumunta po tayo sa grocery, tignan nyo, low salt ba, no salt added, magkakaiba po yun. Meron tayo very important tip mamaya. Number three, ang varicose veins gusto malamig na lugar. Mm-hmm. Pag malamig, kunyari naliligo, malamig na tubig, pag nilagay mo dito sa paa mo, mas magko-constrict siya. Malamig na aircon, malamig na lugar sa Amerika, sa Canada, mas malamig, mas constricted, mas maliit ang varicose veins. Mas mainit, mas hindi maganda, mas lumalaki yung varicose veins. So gusto niya yung klima ng mga Baguio, Tagaytay, at sa bundok. Tapos tama sinabi ni Doc Lisa, pumping. Number four, pinakamahalaga sa varicose veins, laging nilalakad. Pumping. Kasi nga, pag pinapump mo yung binti mo, mas umaakyat yung venous circulation, yung dugo mas akyat. So, dapat lakad ng lakad. Tapos, mas maganda, matigas ang binti. Itong binti natin, di ba? Yung mga babae, ayaw malaki ang binti, yung muscle. Ngayon, gusto natin malaki ang binti. Pwede kayo mga tiptoe, yung mga exercise sa paa. Mas malaki kasi ang binti natin, mas naiipit ang varicose veins, mas aakyat yung dugo. Ibig sabihin, i-develop nyo yung muscles ng inyong mga binti. Tama. Through exercise. Yes. Number five, stretching. Napakahalaga din. Pag mas nag-stretch tayo sa katawan, mas maganda yung daloy ng dugo. Tapos pati stretching din ng paa para mas makalakad tayo. Kasi nga, kailangan galaw-galaw. Ang problema nga kasi, pag malaki varicose veins, pag naging stagnant o hindi gumagalaw yung dugo-dugo sa ugat natin, doon nagbabaray. So gusto mo laging gumagalaw. Okay? Number six, ito napakahalagang tip para sa varicose vein. Elevate your legs. Okay? So kung pwede, nakahiga kayo sa kama. Kung nakahiga kayo sa kama, tinataas ang paa. Dapat yung paa nakapatong sa unan, o yung iba, pinapatong sa dingding, mga gaya, 45 degrees, tapos nakahiga lang ng flat. Pwede mo gawin to 30 minutes sa tanghali. Oo, alam ko mahirap, pero kung magagawa nyo, lalo na may manas, may varicose, kung may lunch break, kung makakahiga kayo sa isang lugar, nakataas yung paa ng 45 degrees, 30 minutes lang, bababa yung dugo, bababa yung mga manas, bababa yung varicose veins. Malaking tulong yung elevate yung legs kahit 30 minutes sa buong araw. Tapos sa gabi, kahit ipatong na lang sa unan, dalawang unan, basta mas mataas siya dapat. Kung ito yung paa mo, mas mataas dapat sa puso para bumaba yung dugo. Hindi okay yung nakaupo, gaya nakaupo ka, tapos nakataas ang paa mo, baliwala. Kasi yung puso mo, mas mataas pa rin eh. Kailangan mas mataas yung paa kaysa sa puso para bumalik yung dugo mula sa paa papunta sa puso, ipapump sa kidneys, pagpump sa kidneys, iihiin mo. Yun talaga ang secret na pangtanggal ng varicose veins. Doctor. Yes, oo. Pwede rin po sa sofa. Nakahiga kayo, patong nyo dun sa backboard or kaya headboard ng inyong
kama, pwede ho yung mga patungan ng inyong paa. Number 7, yung compression stockings, napakahalaga. Kung may varicose veins, may nabibili compression stockings sa mga drugstore, sa bangbang, sa online. Sa mga marami. Department store and online. Sa online, marami. So yung tunay na compression stockings, yung medical grade, yung pang doktor talaga na binibigay, pang varicose veins, merong sikip yan eh. May sikip na mild lang ang sikip sa beginner, mga 15 to 20 millimeters mercury counting sikip para sa baguhan. May 25 na ang millimeters mercury, mas masikip. Meron yung pinakamasikip, 35 to 40, talagang masikip na sa masikip kung malala yung varicose vein. So sinasanay unti-unti. Ako marami ako nitong compression stocking. Sinusuot to pag matagal nakatayo, pag magta-travel ng malayo, sasakay ng airplane, long car ride, kailangan itong ano, compression stockings para at least maipit yung paa at binti lang, paa at binti, para hindi mamaga yung varicose. May nabibili na yan. Medyo mahal lang. Number 8, tigil sa sigarilyo. Kasi sigarilyo, masama talaga sa ugat yan. Tigil din sa alak. Alak at sigarilyo, masama sa artery, sa vein natin, lalong titigas, hindi gaganda ang blood flow. Number 9, kailangan bawas din sa stress. Kasi kung marami tayong stress na iniisip, siyempre, di ba, lalo lang tataas yung cortisol level eh. So, relaxation, deep breathing, hinga malalim, di ba, para gumanda din yung oxygen sa katawan, yung oxygen sa dugo, napakahalaga nun. Number 10, kumain ng pagkaing mataas sa omega-3 fatty acids. Ano yung mga omega-3 fatty acids? Isda, salmon, tuna, sardinas, bangus, sari-saring isda, at omega-3 fatty acids, yung mga fish oil, kasi gumaganda ang daloy ng dugo sa omega-3 fatty acids, bumababa ang cholesterol, maganda sa blood pressure, at iwas sa heart attack, di ba? Kasi mga vein health natin to. Dok Lisa? Yes. Basta yun pong pamilya ng mga dilis, tamban, tunsoy, galunggong. Yan po yung mga pagkain mayayaman sa omega-3 fatty acid. Meron laman siyang, dagat. Meron daw siyang compression stockings. Yes. Bigay ng PGH. Tama po. Lalo good sa, po. Yung tinuro ko, yung taas paa. Yung talaga pinakamaganda. Yung taas paa, yung compression stockings. At itong number 11, sobra ganda. Masahe. Kung kaya nyo magbayad, meron kayong kakilala, o meron kayong mura na nagmamasahe, pwede magpalitan na lang kayo. Massage yung nakahiga yung pasyente, tapos yung paa tinataas. Kung ito yung paa, oh. Pag ito yung paa ng pasyente, tinataas pa ganyan. Pataas po pataas yung pagmasahe, ang ibig mula sabihin. Mula paa, binti, hita, pataas lang ang masahe. Wag pabaliktad, ah. Wag papunta dun sa talampakan. Pag ginanyan mo, pababa, baka maipit yung ugat, pumutok pa yung ugat mo. Kasi yung ugat pataas eh. Yung vein pataas yan eh. So pataas lang lahat. Pataas. Walang stop dito lahat. Mababawa. Lalo na kung naka-elevate yung paa. Kung naka-elevate yung paa, mas maganda. Pataas ng pataas. Ganun lang ginagawa. Pag nagmamassage, hinihilot yung... Kahit hindi naman sobra lakas. Moderate lang. Sa binti, sa hita, pataas ng pataas. Yung paghagod, pataas. Going to the heart. Yes, yun naman sabi ko. Pag inipit mo siya, hinagod mo siya, yung mga manas, yung mga tubig sa katawan, babalik sa puso, pupunta sa kidneys, iihiin mo. Pag ihi mo, tapos na problema. Diba? Maginhawa na, relax na yung ugat mo, hindi na galit ng galit. Bawas na yung manas mo. Pag iniwan mo yung manas yan, hindi mo tinasang paa, hindi mo na massage. Next day, pagising mo, manas pa rin. Pamaganang maga yung paa, may komplikasyon. Magsusugat, mangangati. Oh, delikado po, magbabara yung mga ugat natin. So, massage. Hindi lang artery, vein, pati yung lymphatic system. Lalakas pa immune system natin. Number 12, last, kailangan maraming tubig iinumin. Drink lots of water, 8 to 10 glasses of water. Kailangan natin tubig para may oxygen, may nutrient sa cells natin, ba kailangan natin dugo. 75% na tao dehydrated eh. Panglabas ng kidney stones, urinary tract infection, maganda sa tiyan, maganda sa pagdudumi, healthy circulation. Kailangan syempre may dugo para malinis din yung katawan. Good din for circulation. Tubig sinabi ko, hindi ko sinabi lemon, hindi ko sinabi soft drinks,
o iced tea. Pwede ang lemon water or calamansi water. Dok, Lisa? Or pipino water. Pwede. Po lahat yun. Siyempre, kung malala na yung manas, kung may ibang cause, ang mga tinuturo ko lang yung manas na dahil madalas nakatayo. Merong manas dahil sa heart failure, dahil sa kidney failure, dahil sa liver failure. Yun, papacheck tayo sa doktor. Okay? Ginagawa rin to, pero usually may gamot muna sa doktor. Paano may diferensya? Ang puso, kidney, o liver, isa doon sa tatlo. Diba? Tapos kung malaki na talaga yung varicose vein, sobrang nalaki, papacheck tayo sa doktor. Merong mga TCVS, eh. May mga vascular surgeon. Minsan may opera, pero mas maganda pa rin ito ginagawa. Eh. Kasi pag naoperahan, usually bumabalik din ulit. Eh. Oo. Tapos yung mga cream-cream na pinapahid sa varicose, oh, hindi po tayo naniniwala doon. Oo. Sa tingin ko, wala talagang cream. Na, kasi ano yun, eh, ugat talaga yun. Eh. Merong mga laser-laser, kung maliit lang ang ugat, yung pampabeauty lang, yung mga maliliit. Hindi ako gaano concerned. Hindi ako concerned sa mga spider na pangit lang tingnan. Okay lang 'yon. Hindi nakakamatay. Ang nakakamatay yung malaking-malaking ugat, yung galit na galit ang lalaki. Doon baka magbuo yung dugo, pag nanigas yung dugo, 'di ba? Dapat ang dugo fluid eh. Pag tumigas yun aakyat sa lungs, pag bara sa lungs, pulmonary embolism. Hindi makakapump yung puso, namamatay yung pasyente. Yun ang concern ko kasi sinabi ko, galaw-galaw, exercise, taas paa. Lalo na pag lumuluwag na yung mga ugat natin sa paa. Important po to, ah, lalo na sa senior. Ito talaga, pampahaba ng buhay natin. May nakikita ko minsan, manas na eh. Delikado. Final words, Dr. Lisa. Yes, lagi po tayong gagalaw, maglalakad. Sa mga Japanese study, nakita nila very important ang pag-exercise kasi yun po yung magpapalakas, magpapatigas ng muscle nyo sa binti para hindi kayo mag-varicose veins. Yung magagandang compression stockings, magkano? Medyo mahal. Medyo may kamahalan po. Yung nabibili ko, 1,600. Eh. Ano ba yun? Terra Firm yung akin? Oh. Mm-hmm. Yun yung medyo maganda. Eh. Kasi yung mga ibang pangit na hindi ganun kaganda, baka sandali lang, sira na, o baka mga stockings na pambabae, wala ring epekto. Pero yung mga magaganda, ang bilhin ko mga 1,600, 1,800 per piraso. Gano'ng katagal nagagamit? Siguro, tatlong buwan, ganun lang. Kasi lumuluwag din eh. Pag lumuluwag na, papalitan mo. Okay? Sana po nakatulong tong video. God bless po sa inyo.